Mainggit ka na naman. Oo, kami ba kami bro? Direk, bye! Ayan. Hindi mo na itatanong, taon-taon kailangan natin magsanay ng iba't ibang basic skills para maging handa at ligtas sa mga adventures natin. Ngayon, sama-sama nating pasukin ang isa sa pinakamabagsik at mapanganib na kagubatan sa bansa para masubukan ang ating mga sarili. Hirap. Na-late yung isang kasama natin. Buti na lang mabait si team leader. Itawan na lang natin. Iwan. Wala na naiwan. Kawawa. Nung kumpleto na, tuloy na tayo sa unang stopover. Sa adventure na ito, kasama ulit natin si... You ready, bro? Ready. Grabe, umpisa pa lang nakakahingal na agad. Tarik. Sa dulo ng mahabang kalsada, makikita yung daan papasok sa masukal na kagubatan. Bago tayo pumasok, tikman muna natin yung pinya. Kaya pengi, parang awa mo na oh. Pwede ba yan? Sarap no? Pinya. Mukhang mangga. Hindi na masakit tuhod mo. Sana hindi umulan ng malakas. Dito na yung mga kuloko yun. Trail sign. Masukal na yung daan. Parang uulan talaga. Pag umulan kasi, hindi tayo makakapag-video. Sarap ng hangin. Tsaka syempre, sobrang delikado dito. Kailangan nakafocus at maingat tayo sa bawat hakbang natin. Gulong talaga. Hirap. Pahinga muna. Parang hindi ka naman nahirapan. View deck na daw. Tanghali na tayo nakarating sa view deck. Good bro. Kalahati naman na tayo pero ubos na yung water ko. Kailangan marating ko yung water source ng mabilis. Nakaka-motivate naman to. Grabe, hindi biro yung mga pagsubok na kailangan nating lagpasan. Advantage. Ba na kami? Kailangan naming bumaba doon para sa water source. Lapit na siguro yan. Yun na yung labi ko. Sana water source na. Makakainom na tayo. Sarap. Sunny side up. Go Mark! Guys, we're gonna slide. Yan, medyo patag na. Kahit gabihin kami, meron namang mga trail sign na umiilaw sa gabi kaya hindi kami maliligaw. Buti na lang hindi tayo inabot ng dilim bago marating yung campsite. Ngayon, ihanda natin yung mga tent at kusina para makapagluto na tayo ng hapunan. Sa adventure na ito, nagbaon tayo ng chicken inasal na kung saan ibinababad yung manok sa soda, toyo, suka, kalamansi, tanglad, luya at iba pa. Meron din itong chicken oil galing sa chicken skin na nilagyan ng atswete. Ingatan lang natin na huwag masunog kapag nag-iihaw na. Balanse yung lasa, may tamis, asim at malinamnam. Sarap! Hey, bro! Ali Rice! Gusto ko na umuwi. Sige na. Please. Alis na kami. Kinabukasan, kailangan nating bumalik kung saan tayo nanggaling. Hindi rin ito magiging madali, pero buti na lang maganda yung panahon. Sa adventure na ito, natuto tayong mag-adjust. Bukod sa pagiging handa, naging flexible at adaptable tayo sa mga pagsubok na dumating at natutong tumingin mula sa ibang anggulo. Pwedeng tama, pwedeng mali. Ang mahalaga, natuto tayo. Okay lang na dahan-dahan, basta tuloy-tuloy. Kaya ano pang hinihintay mo?